Siya, Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rakitera. DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Wag ko sige pakikinggan. Hoy, baka mautot ka niyan kakatawa, Titangelo. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Gandang gabi po. Anong pwede namin itawag sa'yo? MJ po. MJ, tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po, MJ. MJ, ilang taon ka na? Kinakabahan po ako. Okay lang yan. Pwede bang malaman kung ilang taon ka na, MJ? 31 po. 31. Sang lupalop ka naman galing, MJ? Tiga Paranaque po. Paranaque. Galing Paranaque si MJ. Alright, hindi na natin to papatagalin pa. Hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, MJ. MJ, 31 from Paranaque. Ano ang top secret mo? Naging kabit po ako ng ex ng best friend ko. Naging kabit ka ng ex ng best friend mo. Tama ba Yes, kami po. ng pagkakarinig? Tama po. Wait, nagpa-process yung brains ko. Gulat kami dun Oh, nagulat ako pero... Okay, pwede mo bang ikuwento sa amin kung paano nagsimula ang lahat ng to? Hello po. Pwede mo bang ikwento sa amin kung paano nagsimula lahat ng yon? Nag-start po ito during pandemic po. And nung mga time na po ito, wala na sila ng best friend ko kasi college pa naging sila. Tapos ngayon, itong guy, yung naging reason ng paghiwalay nila, hinay na pangasawa niya. And then, ayun, tapos naghiwalay na sila. Tapos, during pandemic, although kilala ko na siya, kasi nga, ex siya ng best friend ko. Noong una, wala naman kaming, wala naman special, kasi nga, ex siya ng best friend ko. And then, kasi may siya, government employee siya. Police po. Ayan. Tapos, nagkaroon kami ng encounter noong yung kapatid ko nasangkot sa isang pangyayari na which is kailangan ko ng legal advice na baka may idea siya kung paano i-solve kasi wala kami idea. Tapos doon na nag-start lahat, na nakausap ko na siya ulit. Kasi nga siya lang yung kilala ko na Police. police. Tapos yun, hanggang sa, hindi ko na malayan na, alam ko na kasal na sila nung naging girlfriend niya after nung best friend ko. Hindi po to intentional. It's just that, nangyari siya. Na, naging kampante ako, nakausap ko na siya everyday. Walang special, just kausap ko lang siya everyday. Tapos, hanggang sa dumating sa point na tinatanong niya na ako kung pwede daw maging kami. Sabi ko, paano mangyayari yun? Kasi nga, parehas po kaming kasal. Kasi parang hindi siya, di ba po? Tapos, lang ako, naging kampante lang ako na nakakausap ko siya. Kasi parang sa kanya po nakakapagsabi ako nung mga saloobin ko, which is hindi ko siya nagagawa sa partner ko kasi nga paraging sasabihin ko pa lang yung nararamdaman. Parang galit na agad. Ganun yung naging eksena niya. Tapos, hanggang sa nakita ko na lang yung sarili ko na hindi ako pang ganon. Pero dumating ako sa punto na tinanggap ko na naging ganon yung sitwasyon namin, na naging kabit na nga po ako. Yun po. Yun ang aking top secret.
So, paano yung pagkikita ninyo nitong ex ng best friend mo? Like, personal ba kayong nagkikita? Physically, meron ba kayo talagang relasyon? Or through chat lang yung inyong relationship? Nung una po, talaga, nag-chat lang kami. Talagang nagkakamustahan and everything. Kasi nga, nagulat din ako na before kasi, criminology siya. Tapos nakagraduate na siya. Tapos, hindi ko akalain na yun nga, mapupush yung pagiging pulis niya. Parang nagkaroon ako ng curiosity sa, talaga, paano nangyari na naging pulis ka na? Kasi hindi ko naman in-expect na magiging pulis siya. Yan. Puro tungkol sa pagpupulis niya. Yung nagiging pag-uusap namin, parang naging masaya ako na may nakakausap po ako. Yun lang po. Pero yung sexual intimacy, yung mga ganun po, wala naman po kaming ganun. Nagkita lang kami nung nagsabi siya na hatid niya ako sa trabaho. Yun lang po yun. Parang 2021 po siya nangyari. Ano nangyari sa inyo yung pagkahatid niyo sa inyo ng trabaho? Hinatid niya lang po ako talaga. As in, hinatid niya lang po ako. Pagtas ng trabaho, Ay, hindi na po. Kasi nung hatid lang po talaga yung nangyari nung araw So, na yun. paano kanya sinundo? May asawa ka na ba nung time na yon? Yes po. O, paano kanya sinundo? Like, sa bahay niyong mag-asawa? O naka-dorm ka? Naka-apartment ka? Or nagpasundo ka sa may kanto? Ayun po. Same lang din po kasi kami ng barangay na tinitirahan. So, bago siya mag-duty, sabi niya, ihahatid niya na ako. Idadaan niya na ako, idadrop niya na ako sa office. Tapos yun. Yun po yung pangyayari. so MJ, wala kayo naging something? Wala po. Wala po. Ano lang, as in usap-usap lang, ganun? Yes po. Yun talaga. As in talagang naging komportable. As hindi po namin siya na pag-uusapan. Like parehas po kaming naging komportable sa isa't isa. Hindi namin parang tag dito, hindi namin ma-figure out din na after pagiging best friend namin nung ex niya, tapos magiging okay kami na makakapag-usap kami. Basta lagi pong ganun lang yung topic. Mhm. Not until after ilang years na, 2021, 5 years po. 2021 po, naging kami na po niyan. Parang na po, walang official na naging kami. It's just parang nararamdaman mo na meron na kayo. Nagigets niyo po ba? Yes, yes. Ganyan po. Yun po yung nangyari. Tapos, hanggang sa may one time na nahuli na kami nung asawa ko. Yun. Tapos, ang buong akala nung asawa ko na meron kaming na may nangyayari sa amin na talagang, alam ko naman po sa sarili ko na wala naman talaga. Tapos, naghiwalay na kami nung asawa ko. Kasi nga, nangyari yung pangyari na yun. Tapos, ako po yung lumapit sa asawa ko para maging okay kami. Pero, talagang, masasabi ko po na nangyari yan kasi iniisip ko yung mga anak ko. Yun po siya. Nangyari, Bumalik po ako sa kanya, sa asawa ko po. okay. Para maging okay kami na gawa ng mga bata. Paano mo pinaliwanag sa asawa mo na sa ilang taon yung relasyon, wala nangyari sa inyo? Wala po talaga nung time ng 2021, 2020 actually. Wala po talaga kasi nung una ayaw niya maniwala. Kasi talagang sinabi ko sa kanya, umamin naman ako nung nahuli niya na ako eh. Sabi ko talagang, hindi ko kasi siya masabi sa'yo. Kumbaga, yung lahat ng mga hinaing ko, yung everything kasi basta ako konting kibot kasi nagagalit siya. So parang hindi na siya safe person para sa akin na sabihin nung kunwari, ganito yung araw ko sa trabaho. Yung mga ganun lang po kasi medyo toxic na sa trabaho, yung mga ganun. Parang lagi siyang parang nagre-reklamo. Kasi ako lang po yung nagtatrabaho noon. Tapos siya po talaga sa bata. Tapos yun, parang ang niya dating lagi akong nagre-reklamo. Which is, nawala na ako ng gana magsabi kasi parang hindi na siya willing makinig. Yes. Tapos yan, hanggang sa dumating na itong guy na to after nga nung sa kapatid ko na meron nga naging kaso. Hanggang doon sa kinokontak niya na ako, which is hindi naman talaga ako nakikipag-usap sa iba. Kaya din mabilis ako na nahuli nung asawa ko. MJ, gusto ko lang din malaman. Ko. Gusto ko malaman lang din. Bigyan mo kami ng detalye.
Kapag nag-uusap kayo, gaano katagal kayo nagsasama, saan kayo pumupunta, after nyon, paano na yung setup, paano ulit kayo makikipag-communicate sa isa't isa. Kwentuhan mo naman kami. Mag-uusap po kami sa sa chat. Chat po talaga. Mm-mm. Tapos nung naano namin na sabi ko parang pag sa chat parang baka mabasa ng mga asawa namin. Nagpalit ako ng SIM card. Ay nag-add ako ng isang SIM card kasi before naka-Android ako. Dual SIM yun. Tapos Dual naglagay SIM. ako ng isang SIM. Doon na ako nabuko ng asawa ko. Ba't meron ako isang SIM card? Mhm. Tapos nung nagbabuy and sell siya before ng cellphone, pinatatanggal niya yung kasi nga i-upgrade niya sana yung phone ko. Tapos nakita niya, ba't dalawa yung SIM card? Ganyan-ganyan. Tapos yun na, nag-appear na lahat, nabasa niya na lahat. Yun. Tapos, magkikita, siguro nung 2020, nagkita lang po kami mga thrice. Ang napuntahan lang po namin, imikot lang kami ng parang Evia. Basta road trip lang, doon lang kami nag-stay sa sasakyan niya. Tapos, kakain lang kami. Ganun, kakwentuhan kami. Walang tawanan. fun sa car, ganon? Po. Fun sa car, walang ganon? Wala po talaga. Hindi namin talaga siya napag-usapan. Kasi hindi po talaga yun yung... Basta po, ganun. Yeah, naniniwala naman Ayoko kami. kasing Pero magkaroon ng pero gusto lang knowing namin na police siya. gusto lang din namin malinawan kung paano yung naging setup ninyo. Sorry po, hindi ko marinig. Excuse me. Gusto lang din talaga namin malinawan kung ano yung naging setup ninyo. So, habang nasa car kayo, walang kiss, walang hug, walang, uy, alam mo, sobrang saya ko. Siyempre, nadala ng bugso ng damdamin. Sobrang saya ko, nakapagkita ulit tayo. Uy, nice meeting you ulit. Ganon, walang kiss, ganon. Wala po. Nung nagbabay lang po ako sa kanya, yumakap po ako. Yun po, doon ko na naramdaman na sabi ko, may special na talaga ako na nararamdaman sa kanya kasi parang hindi na ako excited umuwi. May mga naano niyo po yung gano'n na feeling na Yes. mas Yes. nararamdaman mo na okay ka dun sa kausap mo. Yun. Kasi siya yung nakakaintindi sa'yo eh. Opo. Siya yung paglalabasan mo ng rant mo, lahat-lahat. Opo. Yun, ganun yung naging setup namin. Natigil kami ng 2021 kasi nga nagbuntis na ako dito sa bunso ko kasi nga nalaman na po noong 2020 agad eh. Nagbuntis ako sa bunso ko. Parang siya yung naging naging ang tawag dito, naging dahilan pagiging okay namin ng asawa ko. Mhm. Pinaghinalaan niya pa nga na hindi niya daw niya anak siguro kasi bakit gano'n? Kasi nga naghiwalay kami. Sabi ko, kitang-kita naman po yung baby pictures at saka na magkamukha kasi na mag-ama. Tapos Hindi. yun. MJ, paano niya nasabi na hindi niya daw anak dahil naghiwalay kayo tapos hindi na kayo nakakapag Po, make love ni like habi mo? October po kasi naghiwalay kami buong month ng October tapos September po. Natandaan ko September yun. Mhm. Naging okay na kami. Parang pinipilit na namin iayos. Tapos doon po ako nabuntis na sa kanya. Like binibilang niya pa ako ilang buwan. Sabi ko, kaya nung nagpa-ultrasound kami, doon niya na-confirm na yun nga po, sa kanya talaga yung bata. Hanggang ngayon, okay naman na siya. Wala na siyang doubt. Opo. Eh, Kasi po, ako din po, pagka, minsan ayoko naman pong matawa, pero kasi nagagalit siya pag natatawa. Kasi paano magkakaroon ng baby? Wala naman nangyari sa amin. yes. Kumbaga emotional yung naging cheating ng Oo. netong ni MJ. Pero alam mo, iniisip ko din kung ano yung reaksyon ng best friend mo. Sabi mo best friend mo, tama? Yung ex niya po. O yung ex netong guy na to, tama? Yes po. So bali mag-asawa sila ng best friend mo. Hindi po. Ang napangasawa niya na po, yung sumunod po dun sa best friend ko. Okay. Hindi So po yung best hindi friend yun ko. yung mismong best friend mo. Okay. Hindi So po. nalaman ba ng best friend mo na naging kayo nung ex niya? Hindi niya po kasi willing pakinggan pagtungkol doon kasi pag naririnig nung asawa niya ngayon, parang big deal, ganun po. Kaya sabi niya, best wag na. Kaya nung time na itatry ko sanang i-open up sa kanya, ayaw niya nang ipatuloy pagtungkol po doon. Kaya hindi ko na siya nasabi. Nasabi ko na lang na, bes, alam mo ba, yung nga po, yung pangalan binanggit ko, sabi niya, bes, wag na. Kasi nandun kami sa bahay niya nung time. Minsan lang po talaga kami magkita gawa ng, may mga anak na rin po kami. Hindi na namin, yung priority namin na iba na.
Mhm. Kumbaga wala naman naging kaso, parang ganon. Wala po, kasi masaya na po, happily married na po yung best friend ko. Ah, okay. So more of talagang sa'yo and yung husband sa relationship mo lang. Yes po, yun po. Pero kumusta ka naman ngayon? I mean, kumusta kayo ngayon ng asawa mo? Like, mahigpit po siya sobra. Tapos sobrang, hindi ko naman po siya masisisi kasi, yun nga po, nahuli niya nga po ako sa ganun, na parang, yung pagkakakilala niya sa akin nagbago na parang ang akala niya. Mahilig ako sa boys, which is hindi naman niya ako nakilala ng ganun. Sabi ko sa kanya, hindi mo naman ako nakilala na ano yung mahilig sa lalaki. Yung mga ganun, yung nakikipag-usap sa lalaki. It's just as nung mga panahong stress na stress ako, nung gusto ko nang kausap, ayaw mo akong pakinggan. Sinabi ko sa kanya yung tinatry namin maging okay. Kasi nga, sabi ko, hindi ka available. Tapos, may nakakausap ako na nagbebenta ko sa kanya ng lahat. Hindi mo gustong makinig. Yun yung sabi ko, magsasalita pa lang ako, parang na-judge mo na agad ako. Ganun. Masyado kasing critical siya mag-isip. Ganun. Pero ganun na ba siya ever since? Hindi po. Talagang, nagsisi nga po ako nung una po. Nagsisi ako kasi nga, syempre, kasal na kami, may mga anak kami. Pero kasi pagdating sa bagay na yung pagmamahal niya sa mga anak ko. Kasi nga po meron po akong naging anak sa una po na naging partner, which is tinanggap niya po. Doon po ako nagsisi na parang, after all, bakit ba ako kumausap ng iba? Parang nagbago po kasi talaga yung treatment niya. Sobrang naging mahigpit. Sobrang halos di na ako makaalis ng bahay. Ngayon nga po, naka-work from home ako. Kasi kung hindi ako mag-work from home, hindi niya ako pagtatrabahuin. Ganon. Pero naiintindihan mo itong consequence na to? Naiintindihan ko po, lagi kong sinasabi sa kanya, nasasaktan pa din po ako kada iisipin ko na dahil lang dun sa pangyayari na yun, na hindi ko na mababago. Yung pagsasama namin, para talagang may lamat na siya. Although lagi namin tinatry na iayos. Ganun siya. Hirap talaga pagtiwala na rin kasi nasira. Oo. Totoo parang po. Nabasag na Parang pinggan yan eh. Hindi mo na parang may sabi ko babalik nga po, ulit. bumalik ka na lang siguro, pumayag ka na lang na maging okay tayo kasi yung mga bata yung tinitingnan mo. Pero hanggang ngayon po, Sorry. Gusto ko lang din, nawala ako. Ang sabi mo sa asawa mo, na kaya- parang bumalik siya, parang pumayag siya na maging okay kami. Kasi ako po yung nakipag-usap talaga, yung nag-reach out po sa kanya na ayusin namin, gawa nga po yung mga bata. Dapat lalaki lang. Sila, dapat lang. na kinausap ko din yung nila, kasi yung family niya, sobra silang nasaktan syempre po, kasi nga ganun yung nangyari. Kinausap ko din po sila na yun nga, inamin ko lahat. At kung wala naman po nangyari sa amin. Pero talagang- MJ kasi, bilang sa side ng lalaki, hindi sa dahil sa lalaki ako, mali naman talaga. Diba? Opo. And accept natin, tama si Rocky eh. Diba? Dapat naiintindihan mo kung ano yung consequences ng mga naginawa mo. So, tama din na ikaw dapat talaga yung nag-approach sa kanya una. Alam nga naman ikaw na yung nagkamali. Siya pa yung lalapit sa'yo na, mahal, patawan! Ganun. Yung iba nga, di ba yung iba, gaslighter pa. Gaslighter pa, di ba? Di ba, mahal, patawad dahil nagkamali ka. Ganun. Dahil mainitin ang ulo ko, kaya nagloko ka, patawad, mahal. Ganun. Pasensya ka na, kaya ako galit ngayon. Sorry. Ay, Galit yung aso mo sa amin? Pero huwag ka mag-alala kasi ito nga yung programang pet friendly. Hello po. Hello, MJ. Hello, MJ? Hello po, nawawala po kayo. Hello, MJ. MJ, Hello, nandito pa kami. Naririnig mo na kami? Yes po. Yan. Sinasabi lang namin na pet friendly tong programang to. Pwede ang mga aso, pwede mga hayop. Pwede niyo rin ikwento yung mga hayop na pag-uugali ng tao. Ayan po. Sarado na po yung pinto. Ayan. Dinig pa po. Yeah. Ayun po. Ang top secret ko po is, up until now po, nakakapag-usap pa kami. Ay! Yun po yung plot twist. Masaya ka ba? Hindi naman po. Ano lang talaga, emotionally parang nagkaayos lang kami ng asawa ko gawa ng mga bata. Yun po kasi talaga yung feeling ko.
Yun na rin po yung pinaparamdam sa akin. Alam mo ate, tagal ko nang hindi na-high blood. Ngayon lang ulit ako ma-high blood. Sorry po. Hindi, sa totoo lang. Sa totoo lang. Pero kung kamo, okay na kayo ng asawa mo, bakit nakikipag-usap ka pa rin dito dun sa sa lalaking to? Yung sa pulis na to? Hindi ko din po alam sa sarili ko. Gusto mo pa bang ituloy yung pagiging kabit mo dito sa pulis na to? Hindi naman po. Ano lang, nakakausap ko lang siya. Ganun lang po. Like, hindi na katulad before nung approach. Ganun lang. Pero hindi na po siya frequent na nag-usap kami lagi. Meron pa rin kaming contact. Yun po yung pinaka. Ganon? Opo. Tapos iniisip mo ngayon na napipilitan lang yung mister mo. Opo, kasi yun na lang po yung makikita ko Paano mo nalaman? dahilan. Para po kasing lahat ng ginagawa niya is para sa mga anak na lang namin. Paano Pero nga? yung tungkol, Alangan naman, syempre nasaktan yung tao eh. Di ba? Nasaktan Opo. yung tao. Hanggang ngayon nga, di ka pa rin nagbabago. Gusto mo, mahalin ka ng totoo. Oh. Opo. Hindi, sa totoo lang ako. Ikaw nga, ayaw mong magbago sa sarili mo. Tapos, hindi kita si ginajudge ha, pero inililinaw lang natin yung pangyayari, di ba? Sinasabi mo kasi na, yung mister ko, nararamdaman ko na parang bata na lang yung ano niya eh. Wag mo muna kausap, wag mo muna tignan yung ginagawa ng mister mo. Tignan mo muna yung ginagawa mo kung tama ba. Di ba? Opo. Mahal ka niyan. Alam mo, mahal ka nga ng mister mo eh. The fact na tinanggap siya uli. Oo. Mahal ka ng mister mo, MJ. Okay po. Totoo yun. Kasi ako nararamdaman ko, MJ, ako ayokong bitawan to pero ikaw ang 50-50 sa pagmamahal mo na sa asawa mo. Tama ako, mali? Sorry po, ano po yung sabi niya? Ikaw na yung 50-50 na ang nararamdaman sa asawa mo. Tama ako, mali? Opo. Honestly, yun naman po talaga. Kasi, yun na po yung nararamdaman ko sa relationship na meron kami. Oh, kaya Kasi, wag mo ituturo sa kanya. Wag mo ituturo sa kanya na siya yung parang kaya lang siya bumalik dahil may anak kayo, dahil gusto niya lang ma-build yung relationship niyo ulit, maayos kayo. Hindi yun, Jay. Mahal ka niya kasi pinatawad ka niya eh. Tapos malalaman namin, ang ganda pala ng plot twist. Gulat ako. Usap pa rin kayo. Akala ko nga tapos na talaga Oo. sila. Akala ko nakaraan na. Pero ito pala talagang mas malupit na top secret. Pero naintindihan mo ba na yung pakikipag-usap uli dito sa lalaking to ay posible maging daan uli para magkamali ka uli? yes po. I mean, mahulog ka sa mas malalim na pagkakamali? Opo. Aminado po ako. So, desisyon mo na ba talaga to na gusto mo magkamali talaga nang sa gayon makaalis ka na sa relasyon mo sa asawa mo? Hindi po. Nung marinig ko po kasi yung ano nyo, yung last time na nag-share po sa inyo, sabi ko, di ko kaya, itry ko kaya. Kasi hanggang ngayon po, yung ganun yung eksena namin ng asawa ko. Talagang hindi ako nakakapag-share. Tapos yun, ang ano ko lang, parang kinausap niya po ako 2024 ng December. Nag-reach out po siya sa akin. Tapos yun lang, nireplyan ko siya. Tapos siguro po pero never pa po kami ulit nagkita. Yun lang. So, anong balak mong gawin ngayon? Anong plano mo? Anong gusto mong mangyari? Like, gusto mo ba na magpatuloy yung pakikipag-communicate ninyong dalawa nitong pulis na to? Maayos kayo ng asawa mo? Anong plano mo? Hindi po, wala naman po. Nasabi ko lang po na nakakausap ko siya. Pero like may relationship po, wala pong ganun. Yun Pero lang. sure ka ba na kaya mong kontrolin yung sarili mo sa pagkakataong ito? Hindi mo ba naisip na inilalapit mo yung sarili mo doon na naman uli sa tukso? Thank you po sa pag-remind na iiyak ako. Bakit ko nga ba ginagawa yun? Ayun lang po. Sorry na po, DJ Rocky. Uy, wag ka
mo mag-sorry sa amin? Wala kang kasalanan sa amin, girl. Doon ka sa asawa mo mag-sorry. Huwag ka mag-sorry sa amin. O sige, ganito. Total, nagsabi ka naman ng sorry. And pakiramdam naman namin dito sa programang ito ay gusto mo namang itama, 'di ba? Kung ano yung dapat itama. Pero minsan talaga mas nangingibabaw yung ibang need. Alam mo yun, yung desire mo of being heard from other for being heard. So nandun yung need na yun na parang pakiramdam mo hindi mo maibigay. Hindi maibigay ng asawa mo. So sa pagkakataong ito, bibigyan ka namin ng tsansa na makapagbigay ng mensahe sa asawa mo muna. Go ahead. Sa asawa ko na hindi naman mahilig makinig ng radyo. Thank you sa pagmamahal na sa mga bata, pag-aalaga sa amin kasi nga nagtatrabaho ako. Na yun nga, every time na sana pag may sasabihin ako, sana makinig ka na. Yun ang kailangan ko. Yun lang naman, kasi hindi ko naman siya para siraan sa ibang tao kasi mabait po talaga siya. Kaya yun, kasalanan ko, tinaiyak ako ngayon kasi ba't nga ba nag-reply ako. Like nangamusta lang, tapos yun. Yun po. Tapos, yun na po yung message ko. Mm-hmm. And sa pagkakataong to, bigyan mo naman ng mensahe yung mga anak mo. Yung mga anak ninyo. I'm sorry kasi ang pasaway ng nanay niyo. Pasensya na kayo kasi kung may makakausap lang ako sa inyo na maiintindihan ako. Sana ma-explain ko sa inyo yung nararamdaman ko. Sorry kung nag-amali si mami before. At ito na naman, oo nga, ba't ba ako nag-reply? I'm sorry mga anak. Mahal na mahal ko kayo. Dito lang ako. For you. Yan lang po. Jay? Hello po. Ay, okay. Baka gusto mo pang mag-message dun sa may utang sa'yo. Singilin na natin ngayon. Charot! May darot. Biro lang. Alam mo, ako minsan gusto ko tumawag din dito sa programa natin. Tapos ang top secret ko po ay may utang sa akin na hindi pa nagbabayad sa akin. Ganun. Mukhang malaki yan Libo-libo din eh. De, pero biro lang. Pinapatawa lang namin ikaw. Tsaka si Titan Jello na kanina pangiti-ngiti, di ba? Anyway. Nai-blood ako sa'yo, MJ. Ikaw eh. Sinorpresa mo kasi si ano Promise eh. po, hindi na po ako magre-reply ulit pag nag-promise. tinanong ako kung kamusta. Pangako mo yan sa amin. I-block Jay. ko na po. Promise ko po sa sarili ko. Oh, block mo na. Tukso yan. Isang malaking tukso yan. Minsan sinusubok lang tayo eh. Opo. Nahulog ulit, nag-reply pa. Okay lang. Diba? Yun lang. Mm-mm. Okay lang, pero nag-reply ka pa, girl. Ang saya mo Visit pa, ka eh. sarap mo pompyangin. Paka! Ganun, no? Yung dalawang kaldero, no? Kung pwede lang, Jay. Jay, pwede pakurot, isa lang. No? Ng tsane. Kulit mo. Ang kulit kasi ni MJ kanina nung sinabi niya, eto na po yung top secret ko. Tumawa pa. Parang, ang saya-saya mo ba? Masaya mo ba, Jay? Na nag-reply ka ulit, Jay? Hindi. Or nabaliw ka na ba? Ganun ba yun? Kasi minsan Malapit matatawa na ka po na yan. lang talaga sa mga pinaggagawa mo, you know? Anyway. Sana napagaan namin kahit papaano yung nararamdaman mo. At sana kahit papaano, no, May na, natutunan. naisip mo kung ano yung mas magandang desisyon Yes. na panindigan sa pagkakataong ito. Kasi again, babalik tayo dun sa katotohanan na ikaw ay kasal at may mga anak kayo. Opo. Salamat po sa pakikinig ng aking top secret. Ganda pa naman niya. Nakita ko yung picture niya. Ito na MJ. Kung single lang to, Titan Jello. Alam ko na naman ang mga galawan mo. Kasi ba't ka pa sa pulis eh? Pwede ka naman daw sa DJ. Hoy. May asawa nga eh. Anyway. Thank you so much, MJ. God bless you always. Makinig Bye. ka after ng call. Okay po, salamat po. Ay, ito na naman tayo. No?
Eto na naman tayo. Di minsan tayo naglalagay ng sarili natin sa kapahamakan at sa mga maling desisyon na kahit alam mo naman na hindi na dapat ginagawa pa natin dahil sumasaya tayo, gumagaan yung pakiramdam natin. At ako naniniwala talaga ako Na? na lagi naman natin ito sinasabi sa radyo. Paulit-ulit na lang na dapat kapag in relationship ka, lalo na kasal ka na, di ba? Hindi naman araw-araw kapili-pili yung asawa mo, katuwa-tuwa, di ba? Totoo. So, Nag-aaway kayo. Nag-aaway kayo, maiinitin talaga ulo ng asawa mo, di ba? So, kailangan nyo mag-adjust Hindi sagot ang panloloko para mapunan yung pagkukulang ng asawa mo sa'yo. Totoo. At hindi rin sagot ang panloloko para masabi mo na dahil sa asawa mo kaya ka nakagawa ng gano'n. Hindi. Walang rason para gumawa tayo ng kalokohan lalo na kung nasa relasyon na tayo at hindi lang relasyon, kasal na tayo. Oo. Tsaka to add on that, dude, sabi nga nila, may dalawang klase ng pain. Mm-hmm. The pain of discipline and the pain of regret. Yung pain of discipline, ito yung kahit medyo mahirap, magsastruggle ka, pero alam mong magsasucceed ka. Kasi alam mong tama yung desisyong ginagawa mo at disiplinado ka and yung gratification nandun Yes. sa pinaka the end nung mismong buhay mo. Yes. Wala kang pagsisisihan because you've accepted the pain of discipline na kahit ang daming lalaking nakatapis dyan, kamukha ni Chris Evans, o kung sino mang poging lalaki dyan sa paligid mo, kahit gaano pa nila na pwedeng ibigay yung pangangailangan mo, kahit sobrang yaman pa nila, construction ng business nila, kayang ipangako sa'yo ang lahat, kayang ibigay sa'yo ang lahat, hindi mo papatulan. Tama. Dahil disiplinado kang tao. I agree. Pain. 'Di ba? Mahirap. Kumbaga may pain yun. Kumbaga may sakit yun na parang hindi mo mapili kasi ang pinipili ko yung asawa ko kasi ito siya, 'di ba? Ang hirap nun. Ang hirap nun, 'di ba? Pero kung pipiliin mo naman yung taong yun, yung mga taong doon na sa paligid mo na nagpapakita sa iyo ng pangangailangan mo, nagpapadama sa iyo ng kailangan mo, Mhm. doon ka posibleng mahulog doon sa trap ng pain of regret na pagsisisihan mo hindi lang sa napakaiksing panahon. Hindi lang to 5 minutes, 5 days, 5 years. No. Yung pain of regret consumes you every single day of your life hanggang sa mamatay ka nga Tama. Panghabang buhay, pangmatagalan. So, you have to choose your pain. Is it the pain of discipline or pain of regret? So, para sa mga mag-aasawa dyan, if you want a successful relationship and a happy, healthy family, choose the pain of discipline. Because at the end of the day, ang pinakamahihirapan dito is hindi lang naman kayo bilang mga magulang, kundi yung mga Mga anak bata. ninyo. Sila magsasuffer, sacrifice, lahat-lahat. Nabasa ko nga kanina dun, sabi ng mga kabisyo natin. Cheating is a choice. Diba? May choice si MJ na hindi na-replyan Oo. Hindi nasagutin. Oo. Biglang pina-plot twist niya pa na nireplyan ko Pinag-awayan nyo na dati ng asawa mo no? Nilagay mo pa ulit yung sarili mo dun sa sitwasyon na yun. Sabi nga daw okay, given na nagkamali at natukso ka nung una. Mhm. Diba? May mga taong ganun, nagpapatawad. Oo. Na sa una, Oo. dahil napaka-unawain nila. Hindi, tsaka minsan talaga, sige, pagbigyan ko na lang dahil Tao lang tayo tayo lang naman tayo nagkakamali. Kamali Baka talaga mistake lang siya, hindi naman siya choice. Yes. Yung pangalawang bagay, anong tawag doon? Choice na yun. Choice na yun. Kasi inulit mo pa Inulit mo, alam mo nang mali at hindi maganda para sa inyo, hindi maganda para sa iyo. Kasi hindi lang yung asawa mo nasisira mo, pati yung pamilya nung pulis na yun. Diba? Kaya napakamali at hindi maganda yung nagawa mo, MJ. And I hope talagang totoo at isa puso mo at isa buhay mo yung mga sinabi mo dito na
Oo nga, no, na-realize ko na mali ko nga. Sana talaga sa buhay mo yan. Kasi kailangan mong maintindihan. Pag nagkamali ka, kailangan mong maintindihan na kaya rin naman naghihigpit sa'yo uli yung partner mo dahil may ginawa ka. Mm-mm. Ito ay epekto o consequence ng nagawa mong pagluloko. Yes. And you have to deal with that consequence. Hindi mo alam kung hanggang kailan tatagal yan, pero kailangan mong magtiis. Dahil yun nga yung epekto nun at huwag mong questionin kung bakit siya nagkakaganon dahil ikaw din naman mismo gumawa nun sa kanya. Tama. Binaliw mo siya. Tama. Balik na rin natin sitwasyon. Kung yung lalaki nagkamali, si MJ ang nakahuli, tingin mo hanggang ngayon napatawad yun na yung lalaki. Hindi rin. Diba? Babaliwin din siya nun. Ganun lang yun, kasimple. Tsaka huwag kayong gaslighter Tama. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto magbahagi ng kanilang mga top secret, mamaya na lang ulit kasi overtime na naman tayo. 12:01 na ngayon, no? Uy, habang lumilipas yung araw, parang palapit na ng palapit yung event natin sa Sabado, no? Yung alagang Unilab. Ang galing mo talaga. Alam mo, kailangan siguro ni MJ ng alaga ng Unilab. Punta ka ng Signal Taguig. Yan. Alas 5 pa lang, nasa registration na kami. Yan. Kasama namin dyan ang mga DJs natin na napakauhusay at napakagagaling. Mahusay na, magaling pa. Oo naman, kasi super duper talented, Yes. diba? Anggol Dagol, Tanya Chinita, Konyo Bicolano, Kim Chino, Maratoni at nag-iisang Titan Jello. Grabe naman, bibigati naman ng mga DJs na makakasama doon. At ang mga services na i-offer natin, syempre, nandiyan ang libreng lugaw, libreng taho, libreng gupit, libreng pedia check-up, games, and activities. Atid sa atin, syempre, ng Unilab. At gusto lang natin pasalamatan yung mga sponsors natin na nagbigay din, diba, ng kanilang tulong para sa alagang Unilab. Tulad na lang ng Ion Electrolyte Drink na kapag ininom mo talaga magkakaroon ka ng enerhiya. At syempre, ang hari ng mga appliances, Hari Appliance. O huwag niyong kakalimutan na may paraffle po tayo dyan. So, kailangan makasali kayo doon kasi meron tayong 3 TV na ipamimigay tsaka 2 soundbar. Wow! Oo. Thank you sa iyo, Rocky! Oo. Kami kumuha niyan kanina nila, Oo nga, Charm. nag-model ka Pinuntahan ba nga? namin dun sa Antipolo yan. Ganda mo dun. Oh, thank you, dude. Magkano gusto mo? Charot, wedarot. Uy, pasalamatan din natin ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Maraming salamat po sa inyong generosity para sa ating mga kabisyo na mas nangangailangan. Mayet de la Rosa Fine Jewelry, elegance has a new name. Yes, at maraming salamat din po sa Daily Rich Corporation, makers of cheese chips, Marvis Wafer, and Chocotella. Available online in selected groceries and stores. Ayan. Pero kung gusto nyo din talaga na magkaroon ng slot dito sa programa namin ni Titan Jello, pwede rin kayo magpa-endorse sa amin. Yeah! Yun talaga yun no? Baka naman, ayan. But anyway, ayan. So, kita-kits Sabado sa Alagang Unilab na magaganap sa... Signal Taguig. Ayun. 5 a.m. pa lang, nasa registration na po kami. Ikaw yung nasa registration, Yes, no? opo. Alam mo, may kinukwento sa akin si Charm, no? Bago tayo matapos dito. May kinukwento sa akin si Charm tungkol sa'yo. Sabi niya, alam mo, Mama Rock, si Titan Jello, grabe talaga siya dun sa mga nagre-register. Kaya nilagay namin siya ulit dun sa registration booth kasi yung mga nagpaparegister, hindi lang nagsusulat ng pangalan nila, kundi nahihimas pa ng kamay ni Titan Jello. May kasamang himas ng kamay. Hindi. May papisil-pisil ka pa daw ng mga balibalikat. Paghimas ng kamay nila sa akin, nagmamano ko sa kanila eh. Mamatsahin ko na yung mga yun eh. Titan Jello, mahilig humimas. Yeah! Tawa ng tawa sa akin to. Pasalamatan natin yung mga bisita natin na Yes. talagang nagagano sa atin kumbaga hindi tayo binitiwan hanggang sa matapos tayo dito. Dito na nga daw sila titira eh. Bukas ulit eh. Oo. Mamaya ulit pala. Thanks guys, Robert Tirao and Brian Macbu. Yan, no? Okay, tayo na yung mag-GTGS and got to go. Nakapiling ang Basa Princess DJ Racketen. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Med
Metro's #1